Hi guys, good afternoon everyone. Once again, me and Cheribel. And today's video guys, we are going to make turon for snacks. Para snack sa among panday. Huwag kang makulit. Sabi ng huwag kang makulit eh. Ito yung banana natin. Binalatan ko na tapos hiniwa ko pa. Ngayon, ito yung wrapper natin. Magbabalot na tayo. Magputos na ta sa saging aning lumpia wrapper. Magbinisaya na laman ko. Oy, kay aron nga samok pining Tagalog. Listen magtagalog. At saka may sugar din ako. Bago natin pirituhin ang ating turon, kailangan natin munang magbalot. So, magbalot muna tayo. Magbalot ha. Huwag kang makulit yan. 450 euro good. Palit ka lang kung Kaya ako naman. Ang ipindot na ni. Ako na po. Ikaw na pod? Tabi anak be. Excuse me. Asiwa. Hawa anak. Huwag kang makulit. Naku, ang kulit naman itong si Kan Ampon ko. Kulit ang pampim pampim. Pampim pampum pam. Pampam pampum pam. Pampim pampum pam. Wanti wanti o. Wandi oh. Sirat utot. Tot ni mo. Sana. Ha? Utot sana. Ansa? Utot sana. Ay, ambot ba? Ambot da kay aron na ambot. Kaya mahagbong man mabuak mo. Matumba man na. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Wa kain ni. Magputos-putos na ta. Is bugsare ka na init taw. Hawa anak kay maintan ka. Aja diha pagbudget kay maintan ka. Tanaw ra ha. Hoy, mahog ka. Mahog ka. Diha pilo, mahog ka. Ikaw si Pulo na ka. Ha? Ikaw si Pulo na ka mo. Excuse me. Gusto mo mana. Excuse me, Manong. Hoy, bit. Uy, na. Dukot mo ni Doy. Suot nasa. Agay. Ay. Dublihan na to? Una sa isa niya dubling isa. Puto sa una ba? Puto sa Apil-apil tanaw. puto sa una. Dali may dubling. Ayan, ganyan. O katag-as mo. Tapos, lagyan natin ng banana. Sige mo. Oh, nandit. Nana pigs. Isa lang. Wrong spelling man ito, Doy. Pastilan. Lagyan muna natin ng sugar. Ganyan, ganyan, ganyan. Konting sugar. Tapos itong banana. Ito nga damo. Ayan po, mga kaibigan. Yan. Yan ha. Eh. Nakalimot ng dito. Ay, lagi palinta. Kalimutan mo nimo. Di kaigo nero na to ang kuan. Itong ukbon ba? Sa palit na. Nabali, Doy. Pagki na lang ko. Palit na. Kalimot na dito ba? Isa na?
Ay. Kaigo na natin. Sabi sa At pagkain. Pagpila mo na sa... kaon ka, ne? Pila mo na. Ha? Makaon na din. Ano ba? Makaon. Hani man? Pila buok? Si Otso. Balot natin. Tapos, mamaya, isasalang na natin yan. Ayan, nakasalang na. Tapos, ito na yung luto natin. Ug moingan mugmurag napagod. Napagod na kay dugay na balik kay dihay ni customer ning abot. Na po mga kaibigan, ang turon natin luto na siya. At ihahatid na natin siya for snack sa aking mga panday. Yun na lang po mga kaibigan. Sana'y nagustuhan nyo ang video na ito. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe muna kayo. At salamat sa mga subscribers ko at sa mga nanonood ng mga video ko. Sana'y patuloy nyo pang suportahan at panoorin ang mga video ko. Maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye.